Yeah. So, hi guys! Ito na naman po kami. Magpaparapol po muli ang Bicolano Waraynon YouTube channel. Sa December 30, 7 PM po. So, para po may karagdagang panghanda po kayo sa darating na New Year. So, ano nga ba ang ating mapapanalunan? So, ito po. Meron po tayo maswerteng mananalo ng apat na tag 1,500 pesos. Yeah! May panghanda talaga tayo. Ang sunod naman po ay Tatlong mananalo ng 500 pesos at 10 mananalo ng tag 100 pesos load. Yan. So, ngayon, ano ang mga gagawin para makasali sa parapol po na ito? Bago po ang lahat, huwag po natin kakalimutan na i-share po ang video na ito. Kasi po kahit ikaw po yung nabunot namin, kung hindi mo po share yung video po na ito, maghahanap po ulit kami o bubunot po ulit kami ng bagong mananalo. Ang una po, i-screenshot po na nakasubscribe ka sa YouTube channel na ito. Yan, ayan po siya. Bicolano Waraynon. Pangalawa, pag na-screenshot nyo na po, pangalawa po, screenshot po na nakalike ka po sa Facebook page na ito, Bicolano Waraynon. Dati po siyang Layala Alvaro Abisado, pinalitan lang po namin ng Bicolano Waraynon para parehas na po sa YouTube channel na pangalan na Bicolano Waraynon. So, yun yung pangalawa nating step. Screenshot na nakalike ka sa page na Bicolano Waraynon. Pag na-screenshot na po natin, i-collage po natin. Pag na-collage na po natin, punta po ulit kayo sa Facebook page na Bicolano Waraynon. Yung video po na ito, na ginawa ko ngayon, ipopost po namin sa Facebook page. At dun po kayo magko-comment. I-comment nyo lang po sa baba ng video na ito. Yan po tatandaan po natin, punta po tayo sa Bicolano Waraynon Facebook page. Yung video po na ito, nandun po yun. I-comment po sa baba po ng video na ito. Ganun po. Yung collage po na ginawa natin. So, ayun lang po. Ganun lang po kadali ang parapol po na ito. So, ano pa hinihintay nyo? Sali na kayo ulit sa parapol. Baka kayo na ang maswerteng manalo ng mga papremyo namin. So, ito po pala ang may-ari ng channel. Yan. Ng Bicolano Waraynon. Huwag po natin kakalimutan lagi mag-like, share, and subscribe para makasali pa po kayo sa iba pang parapol. Lahat po ay pwedeng sumali at pwedeng manalo. Tulad po ng nanalo po ng 3 sakong bigas, yung isa po doon ay taga Cebu. Ngayon po siyempre hindi naman po namin pwedeng ipadala yung bigas, kaya pera na lang po yung naipadala namin sa GCash agad. Nung gabing yun, naipadala po namin agad. Yung isa po taga Las Piñas at yung isa taga Parañaque. Malay nyo po, kayo na po ang maswerteng manalo. Kaya sali na po kayo sa parapol ng Bicolano Waraynon YouTube channel. Maraming salamat!